Ayan. Alright. Umpisa na natin, guys. Okay. Tumang bawal. Yun, semi-matted siya, guys, pero kaya natin yung papikat. Semi-matted siya, guys. Kaya yun na to. Hindi natin kayang gawin na bear cut to. Ayun o. Tigas. Papikat lang to, guys. Yun o, pangalawang beses na po namin ito na broom, guys. Kaya medyo kilala na tayo ng aso. Magpawak ang nito. Gagawin muna natin, guys. Tanggalin muna natin yung mga mahabang buhok niya. Madali na lang mamaya. Yun, puti kaya pa ng razor natin. Kung hindi, summer cut to, hindi niya manipis, kaya naman. Kaya papikat natin. Dito sa ilalim medyo malabo na. Talagang talalbay na natin yan. Shake down natin yung ilalim, guys. No, bebe. Kamit. Ang buntot, hintayin natin muna yung may-ari. Papabawasan yung buntot. Sir, yung buntot po. Ito may ginawa kayo dati Kulantas na. Ginalaw po ito na. Check ko pa na may picture ko. Ano po may amot to eh. Magtatrabaho eh. Bilin ko lang ba? Napukulisan ka kang. Kabagay, nung lang pala, natin yung bagay si Kataw. Kaya ito Sakto labat siya? Alawantang pa yun ito siya? Ay! Sakto labat siya. Kasi tanong patabon yung napatabon, maubos. Patang. Tatay laya! Ito, subok lang naman na yan. Bigara na ito eh. Animira. Maanak ka po, yan talaga natin kuki o. Maanak ka kuki. Matibay si Milyam. Pero sa mga gusto magpa-start kay Cookie, dito lang po yan sa bayan ng Mangaldan. Sa mismong bali sila. Sa palengke lang sila. Dito sa malapit sa Grand Pavilion. Yun, comment nyo lang si message nyo lang si Sir Ariel Bisperas. Yan, para kung gusto nyo makipag-puppy share o yun, dito, punta lang kayo dito sa bayan ng Mangaldan. Dito mismo sa palengke to. Lapit sa Grand Pavilion. Mangaldan High. Daan. Bali-bali naman to sa mabang. Ay, paano may mabang din yan? Mabang, patabalahay nga. Matabtaba kasi high blood. Ay, Batang. Pang-aircon sika to eh. Okay, Talo to kami ni. Sana all. Hindi tayo nagsikamot yung mag-aircon sila doon. Sana all. Sana all, guys. Nakayaton pala si Cookie. Yun o. Ito yung spoiled na aso, guys. Naka-aircon, guys. Na all. Ito, linisan na natin yung puwet niya, guys. Oops, ba't ganun? Bakit may ka sa puwet? May siya sa puwet.
Bakit? Ang balbal lang yung puwet mo. Sugat siya sa puwet. Ano yung sugat-sugat ko? Saan pa ako naman? Para hindi ko ano. Doon ay kalmay ko ganito. May sugat po siya guys. Okay. Siguro sa init na rin to. So ano, hot spot. Isa natin yung put na guys para hindi mabaho. Ay, hot spot siya guys. May wifi tayo guys. Matapat bebe. Okay. So, susugatan yung puwet mong maganda. Sana all maganda ang puwet sa sinibon-bon. Tak kasi yung puwet ni Bonbon. Abay. Yan. Sama-sama niyo yung sugat niyo. Kung alam, si Hero Lorenzo. Ay, wala din. Ay, wala. Hindi, mabay. Hindi magulo una kasi first timer niya. Lahat naman ng first timer na gugupitan, magugulo. Nasa nila yan. Diba? O, ba't yung kahapon na? Tulo yun. Patay pa ako. Yan ang matanda ay, naginapitan natin. Hindi kahapon. Hindi ba ako? Kasi ito dito. Mainit. Yan ang gusto mo. Jara. Wala po rin. Naproman ba? Magtatrabaho ko na sir. 5 kilo naproman. Pag jaman siguro. Siguro. Grabe na bago ah. Noon sir. So, masamit na baaw. Ano sa drinks ko? Panay softdrinks kasi lahat ng man service kami. Puro pasok din sa recline me. Alo na, okay, no, makabisit kami 5 aran ng too. Ay, Diyos ko, 5 aran beses kami ng softdrinks. Porque Ang lalapit eh. Diyan ba niyan siya? Pinapalamig ako. Dito ka lang na. Oh guys, yun ang kakalbuin natin yung tiyan niya kasi mat na mat siya guys. Yun ang nakikita nyo naman dyan sa video. Yung gano'n siya kamat. Balita tiyan lang naman to. Hindi na makikita to. malas kinangan saya. Oo? Sabi ba? Isa natin yung palpak mo guys. Kalibalin laki. Porque kasotin ng sinasaya. Nakatuya. On. Manawan to. Nga Ay, ganun. rapol. Nga sige. Swerte daw ay, oh. Bon, hawakan mo dito. Baka na sobra. Yung guys, oh. Atad. Pinisan natin yung ari niya guys. Makarinhawa siya. Huwag mo na silipin ko na ah. Kaya hindi umarap sa iyo. Sa taon niya. Yan guys, sa pagre-resort sa ano pala, sa private part niya, konting ingat mo ha. Kasi once na nasugat itong mga to, hindi na sila magtitiwala. Sub na pang dito. Okay. Mahirap nang kunin ng tiwala ng mga to pag nasugat natin guys. Ay, mga lakos sila. Iya mo, bilit erlang darah. Naman early dara sa. Once sa takasyan mo dara. Kawalan darah to utang ning. Ibang bibilay ka. Kami ng kin-kin. Bot, kaya pala natin kayo tani. Utalaran mo na darah. Hindi man early pusak. Hindi alaraman dyan market. Ayan, asosyasyon na sira lagi. Alaman titi. Nuntin na labi ng kuha namin kin. Dalawa kayo konstitusyado sika jump order. Pare-pare kayo jump order. On. Kilik-kilisan ka. Pelamar ka. Kinat. Nanuro kayo. Namin kining dinalat. Kasi nalikot alam nyo. Ante. Dalulay. Dala lamang ako sir. Dakala
Pinakadyan yan. Aray malala ko yung siraya. Ganalad siya. Isang padala lamang ano mo sir oh. Nakadalas pa itong ngaram lang. Gara makalako. Ay, foil da. Oo. May abila salamin sir oh. Oo. Siya mo sir. Hindi din yung maraming mabilis siraya akong daw. Ano yun? Kailangan boss, kung nakikita pa tayo, parang nakalis yung camera. Okay, wait lang. Korki. Hinday lang korki. Ngay. Okay, matod. Guys, kapan magpapasubo yung razor natin guys. Korki. Anawat lang guys. Iyan mo sa natin kasi mabait naman po itong may-ari nito. Baka mabait yung aso kaya pagaganda lang natin siya. Pag-wabapuin pala, lalari pala siya. Saling-salingan na yung gamit ko yan. Oh, sa bibi tayo. Pan. Okay, gali-gali ng puyaman. Hanggang po kami doon ang kay Batong Punay. Gaga ko lang. Korki. Jadi masuk ke sana baru di. Wala yung balon na sa dasar. Dirjan. Oh, dito ganda. Good job boy. Ang gusto ko sa'yo boy. Wala. Pwede tumanungkit na bros. Ito. Insyal ka ha. Mabait matira man. Ang mabait mo. Basta nung marakap sa pabalag mo. Imba ka doon. Imba si kakan to. Nung arilan. Ang kaman duduk ko. Kamang alakan to. Na bros. Okay. Okay. Nawat na guys. Sobra may dito to. Wala guys. This guys. Korki. Mas mo. Tapi ini berjaya. Masa. Awat kabila bro. Okay. Okay guys. Patay lagot. Buti na lang, maputol pa. May mga bol-bol na siya guys. Hindi na lang, mabit yung aso. Kung sabit nila dinala to, automatic kalbo to. Yan o. Amin siyang ball. Pun yung tenga niya. Hindi ko puputulin yung tenga. Yun. All guys. Hapon na ngayon. Natin maglain guys para hindi po siya ano. Tenga ba na? Yun, nawat guys. Lagi. Lagi. Natay. Okay. Hindi magagat guys. Delikado guys. Pumapangat na guys. Oh, hindi mo malupit. Lagay mo yun.
Tingnan natin ng oil guys. Ayan. Delikado. Baka madali tayo. Malmal po ng blade na to. Kaya po marami po singil namin guys sa room. Blade pa lang po 2.5 na. Ito pa lang po 2.5 kagad to. Kaya pag nasira to guys, si GG kami, talo din kami mga groomer. Kaya hindi po mahal ang singil namin guys. Sakto lang po iyan. Kasi mahal po talaga yung gamit namin sa pag-groom ng aso. Yan, buti nakuha pa. Ito, medyo sumasablay na yung blade namin. Nanganganib ng aking 2.5. Kailangan nang umili ng panibagong backup. Kasi mahaba pa summer. Marami pa tayong isa summer cut, puppy cut. No, bebe? Okay, grabe. Bull may baklo to. Okay, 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 ako. GG. Okay, buti na lang. Sumasabay-sabay nga guys. Masyadong mat yung ano. Dito din kami lulugi guys pagka ipapapi-cut nyo yung aso nyo, ibuhol. Yari po kami. Pwede kami masiraan ng blade. Kaya medyo mahal po singil namin guys ha. Unawain nyo din po kami mga groomer. Inisan muna natin yung pads nyo guys. Mainit pa yun. Papunta na yung araw doon. Okay, patay tayo guys. Medyo malikat pala sa sapa. Alright. 1-0. Beli galunggong guys, 250. 240 nga na yan. Sa presyo lang. Mabili ng sing shop. Ang facing tila sa Carninas. Mabili lang namin guys. Wala, tumataas guys. Isa lang ata bumababa tuwing gabi pa. Kaya yung bahala mag-isip kung ano yun. Ayun na. Ha? Bumababa. Hindi pantitan. Kaapoy ka mo ba? Pads. Pingka mana ya, pingka 240 pingka, masarap ang pingka guys. Favorite ko yung pingka guys.
Ah, 140. Ay, 240 yung tingka. Ayun. Bata. Bumbitawan mo. Ikot ng buhol. Napataas. Buhol kasi. Baaw, tukle baaw. Libaw, Jar. Ay, Libaw. aran, sa libaw, aran. Aja basin. Patawag aran siya. Masito. Tukle baaw. Karap kamu tunong sa ramin. Sana all. Misa kayo pabesto sa amin kayo ba ito? Gasolina mo agad. Mawilad kin na mo, amulid maasawa da. Wala mo eh. Porque Katon si ating dalimang kukumisa sa yan. ito laro mo na dito. Ito nagsampat. Sana lang guys. Hindi nasara guys. Napuno ng balibo ang aking ataul. Ako ka lang po niya. Aswan. Ay, buat doanya, doanya. Harap siguro to sa. Nah ya, Pero ito nga, pangulan siguro. sekarang pengelola. Ini penayang ni studio tayo kamayon to. Bali-bali. Kung pinanakda mo. Abroad kasi oh. Bulo-bulo ka. Porque Okay, nahinita ka. Tapos mga oras yun. Ito na. Ayusin ko dito. sila terapin ng pangalaw pa rin. Kari nung mga ito, galing kabak mo man ito. Nanay mo bariman. Oo. Kaya malalaman ng dago. Ito, maldan na yun sa ibyak po. Tiba tuh jumangel. 2,000. Kabak sa kasirin. 2,000 gimat. Di mundak laban sa kita. Nang buat nang buo. Sinsang ayaw, hindi na nga sama. Napatalami ka ba ko dyan? Nakasmik ko dyan. Norlin ako mo, Norlin. Hindi pa dapat na yun. Sino lang ako dyan naman sa Binjay. Naray mga ako siya ni buat erod pabilo na ya kumadto magparang kilawan. Daray ako siya. Ah. Nay, pag ka direct sa tindahan ay. Ah. Yan, katawag dara. Kalau onda tak mga sin sakit sakit ang mga manggalo wa. Nakatigil ko ito garang galo. Ang basketball gat. May jadi ilgi. Ay, Gio. Maksil may jadi mirip mo pe. O na, tikaran ng shed. King Caberto. Di lagi pa dilam play. Oh, nagugaw nira kasi. Mau may diriso kan.
Buat tembak man sama mga berkibuman ko. Oo. Nasabi niyo yung magkasira kayo na. 6 to, agak makalawin po na siya ito. Lulota. Hindi tadiskarte ko. Nagkwento mo na, tamang manggalan ng kwento mo kanti. Tanang tamang tura mo sikara. Sina. Pas break dajak. Ah. Kaya bakla tagay. Ah. Ito dapat tagay, aram nung to, bagto ka. Gilata. Muntang kayo ninjur kayo. Hindi, hindi ko ginawa. Induko ko. Tadi balik. Nanti inbi natambon. Wala. Wala. Di ba say, Wala man. Milwaukee Bucks, Plug. na-plug, in-plug na akin. Di ba yun? Gamit. Balang ko, may ingat. Ang tula makapasok. Oh, tarang kay boy, Usman. Oh. Number 8. Di, tinalo Danira. Tala na katalo sa Atlanta. Tinalo Atlanta. Nagor cara mong si Jimmy Butler. May game for lang din, nang goal 56 points. Grabe oh. Tapos ay, Ang pamamaumat oh. in-score to, kapal di-score to. Kagalong sa, gusto kagalong sa. Ante. Bali-bali. Ano, Ray-Bari. Binilaglag na rin doon. Pero, sangka kasila naman na tinalo doon. May Milwaukee. Hindi pala, baka ang loob of finals man. So, may ano. Bali-bali man, tapan din. Makapanlaro man si Jimmy Butler at team. Babay kumalanggan na si Jimmy Butler at final, San Simis. Simis larat sama no? Boss oh. Kalaban dahil gagawin dahil yan. Gusto. May rookie daya, barag dari panggagalawon. Grabe oh, may rookie dang balog. Axel Moot. Ay, panggalawon na saya. Ang dalaw mo, may Robinson. Yung galawan ti Janis. Una. Balog matinik mas manaya man. Yung gumagalaw na siya guys. Wait lang bebe. Mainit na siya. Mainit na siya. 40. Okay, wait ah. Malapit na, 40, malapit na. Malapit na. Tapa pa lang tayo, malikot ka na. Ang galing na ata pang bangka pa, hindi maganda ah. Maganda. Try kung pagandahin yung bangka niya. Ikaw gamit mo ito. Pansa. Pero may binilay mo na soy. Hindi ba iwasa? Ayan, may lagi na kapag sa amin. Op. Maputo yung buntot mo, uy. 40. Okay, hindi malapit na. Pwede mo lang. Okay. Ay, malikot ah. Ginawat mo siya nga to. Ang tarang bilib sa rin sa ginawa mo. Binilay mo mga soy. Bali, pingka. Umabong man ang samang pare ito. Mabang mo ito ng sama. Karara may official dito na may CET sir. May yung babang na CET dito na team. Kalaban tak masa ko eh. Alagang takapway, jalan loob mo kayo. Ito. Sanda ka naman, ang tagadya. Tayo na ka dito. Give me one pusak ang buko mo. Mata din natin, Karadang Brian siguro. Gapos si Brian, kapatong ng Brian. Apa ba Brian ha? Karangan Chidor. Sige may kanto na eh. Alatan sa kayunan sa amin. Give me one give me timatang po. Ang pulitan talaga nga nabi mo. Agan takapway, dalog. Si Mingger sa naldabis kong tampon, nilang ko. Bali-bali, kinansama no ha? High school tayo. Marco sa kaya na ito. Bali-bali, bilay na. Gaong ko lang, salong ko rin. Sir, gano'n sa rin dyan. Wala si Ren. O, malit ko ron, umpisang talang ko. Kalau sa bikwa, lubak ni.
Raila. Pinsasalon din siyang puya. Ah. May nanimpa do ba mid Clark na sa wato ay. Kami ka pa rin. Ang lapit atong tungkol driver ay. Ano naman nakauwi pero ha? Imunda kami. Petrol. Sisigalya. Taga pakargan mo smoking ko. Sa piskan talaga pare wakan to. Kina, enggak pakargan mo smoking niya ko. Eh di man sigarya ko. Ay ulag ito pare. Kerja sa wato. Totoo nga, dapat kakarga. Ang gagawin tayo, sumbaban tayo. Magsasawad mo tayo. Okay, tayo. Ah, bait matira. Yung tukaro, ang video ko sa wato. Ay, ini nanong mo din puri mamuha niya. Katulad din puri may gear niya. Malote. Kaya pan inyo sa tarang. Sharing yung mong ko. Bali-bali penggawag sa tayo kung doon. Simple ako. Sikat yun ang Pilipinas. Oh, bali-bali. Doon sa amin, di ko pwede daw. Sikat na naman, sunang kin. Hindi kasi what, upload kasi may biyay. Ugat ay kung aralin ng pintura, binabantayan ko lang. Oh. Hindi pasamanan ko na yan. Ano, tapan kayo. Mapagpapagat. Ang galaran. Magalaw. Porky. Yung munisipi ko yung kasi, sa taong darat. Hindi man, mahirap tulupat to. On. Magalaw. Gago. Sige. May Amerikang bulit ito, na to eh. Perde ako. Pagli pa ni man nalatod si Alan. Sa kaya nga naman, sa kaya dala. Ay, malo ah. Ano bebe? Okay. Okay. Ano bebe? Kuan mahirap mga ng pagkakita. Daan na maayos yung ano. Paano bebe? Ang pantay. Tapos na ko na lang. Di ba naman parang natila sa pinili ito. May video mo naman eh, ma. Ansa. Balik lang man natin. May parang nito. Balik lang. Balik lang. Dalapan anak kan ta. Kaya nan anak may nan anak kan si Sarian. Natila lamang may anak ko. Alam certain kaso may kin sanggo. Swerte ang matadas we. Sa lawan to dito galaw yan, man hindi sa nari. Pan. Dasara may alaga dong gamay yan. Kuwari. Yung sa lawan to ray stop to siya so. Kwintang pa pare. Dalar sa ray mo. No 50, 250 ran. So, 500 lay doar oh, sa saklaran to akan to. Bayaran ka lamang kan to. Kaya kami mong may amo to. Di pagawa di passport natin niya sa Amerika. Grabe oh. Ito. Nung tutay gabi mo tayo isang patay kang amo to. Isang pokwa. Masuksuwerte ra daw mo. Saya may amo to tiyan. Isang pokwa kan. Sumpot to. Tanong may wadya ng pudyan ng timple alak. Kaya agad-agad. Sarap. Marakap. Agad. Ibay. Ito na tayo, may agad tayo talaga. Agad tayo dyan. May duyaw. Magat tayo dyan.
Ini din karga tahu ya kan? Kayo. Marunong. Bagay, ang bedel kasi din. Yan. Yung nanganda mampapun. Ya pare no. Hindi pa yawa. Ang sa may nang gatawa. Di man sarap to kan. Oh? Kita makin taat jalan ti, tingin kami. Di trabaho dati man bartender. Hindi may kiyan. May mangko kami sa ugaw. Ay, iba ko nang bangak damak lagot si katawa. Hindi na. Ayan araw. Marunong ambi. Oh, ibay. Bisa na kayo gano'n dyan. Wala umong ko dyan. Ngawan dyan, yung bibig. Mambi ke mirinda ni. Tepuai kamu jauh. Kapari ka sa ibang kan, benar lantang. Kembali ke kanan tuh masuk, nggak nunggu ke kanan kok pas sama masuk kan. Ay, nag-aaya sila yung Numero dia mungkin. sana. Saan ba? Minta ayo insalawan dari elektrik pa to. Ah. Ibay. Trim bandak lah, oke. Dari ni ya, Mas. Pagkadali anak ko kan. Palulang sila anak ko. Oh, present. Dong. Kasih lu, Boy. Kakayar mas ko. Tulong ka ah. Pati mga mga kapili. Mga mo.